Yeah, this is Wizard, aka Lil Snoop, Tao Gamma P, Treskillion, Grand Fraternity. Yo, para sa inyo to, Fraternity, Arriba, Tao Gamma. Tao Gamma P, Treskillion, Grand Fraternity, my fraternity, the supreme fraternity. Yo, preserve yourself, brain, brown and blood. Tinatapakan lang namin ng mga TVS blood. Tawagin ang akro, isama pang apo. Babanatan kong lahat itong mga gago. Andito na si Fortis, kasama si Voluntas. Iaangat namin, pangalan ni Fraternitas. I love Tao, I love Gamma, I love B, I love Sigma, I love Tao Gamma P, I love Tao Gamma Sigma. Ito ang tinatawag na six traditional, kaya ang aming kapatiran ay international. Di katulad ng iba, nakalubog lang sa kanal. Etong sasabihin ko, eto ang mga hangal. Ano ang tawag daw sa akro? E di gulay. Ano ang tawag daw sa ako? Di walang buhay. Hindi nyo kayang sabayan, pangalan Tao Gamma P. Hindi nyo kayang tapatan, Treskillion Grand Fraternity, my fraternity, the supreme fraternity. Hindi nyo kayang sabayan, pangalan Tao Gamma P. Hindi nyo kayang tapatan, Treskillion Grand Fraternity, my fraternity, the supreme fraternity. Balik ka rin man ang mundo, nag-iisa ang Tao Gamma. Ito ay kapatiran at ito ay sama-sama. Parang isang hukbo na may apat na pinuno. Ito ay ginagalang na parang isang ninuno. At ito ay isang batas na hindi pwedeng suwayin. May kaparusahan ka pag ikay isang swail. Matatagpuan mo dito ang tunay na kapatiran. May formal na pagpupulong di pwedeng ipagpaliban. Pagkat ito ay isang batas na di pwedeng tutulan. Sa tulad ng Meralco, walang awang puputulan ng elektresidad hanggang sa